Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, mag-unbox naman tayo guys. Ito ang aking bagong power director editor. Power director. So ako rang open daan guys para dali rang makuha. So mo ni siya guys, so ano siya, Cyberlink Power Director 21 Ultra. Kay ang akong usa ka power director dili ma-download sa bag-o nako nga laptop kay Windows 11. Unya nagpalit ko kani Ultra Power Director 21 kay ang iyahang minimum system requirements is okay siya. Ang Windows 11, Windows 10, 8.1 and 8.7. Ayan. Kay ang ako ang bago nga laptop mga higala kay kanang Windows 11. So ang akong old nga power director before is di siya ma-download siya pero di siya ma-open kung dili siya ma-open mo ni siya mga higala power director 710 ultimate. Nice this mga higala pero sa Windows 10 lang siya ma-download. Nagpalit ko og lain kani siya power director 21 kay Windows 11 pwede siya may naot nga ma-download unta og kanang ma-open kanang mo-edit ka. Kay kaning usa kani siya ma-download pero ma-download siya sa ako ang laptop nga Windows 11 pero di siya ma-open kung mag-edit. So saan man nimo nga di ma-open ang editor. So mo ni siya mga higala So nagpalit na lang mig bratohon. Bratohon mahal lang yapon kay $79.99, almost $80. So nangita mi og kanang bratohon kay mahal kaayong uban nga editor. So kadi na lang. So ato ni i-unbox unya mga higala. So ito ang iyahang sa likod niya. Ayan. So kamo na lay basa para dali ta. Og mo ni siya ang sa front. So ato ni i-unbox. Napade dire. Kana siya. Motion tracking. And here is naapa ni siya ikuan video intro designer o kanang PIP project templates. Na siya title templates, articles templates, and project templates, content pack. Mo siya sa content pack. Unya dere cinematic effects. So kung gusto mo cinematics na upod na siya. Nya action camera center kung yung camera wala stabilization, so kani pwede siya. Ambot lang pa kay wa pa mako kasulay. Manaot nga wala antang shake. Mga kurog-kurog ba. So mani siya. So pwede Nvidia nga laptop, Intel, Ryzen. So mani siya ang okay nga laptop. So
Ani siyang sa side. Na siya. Pero mas okihan man ko sa power direct kay naanad na ko ba. Sa una mo ni ako gamit. Pero sa una Adobe ako gamit then ipalit ko ani. And then ipalit pud kani. Na siya 4.5 star. So excellent. So tanaw na to ning i-open kay butangan mo is casted dire o para sure nga brand new. Kaya to na ni i-open. Okay, open. So tanaw na to unsay sa sulod ani. There you go. So many. Ana di ay. Okay. Wala na. Kahit na. Imo ni siyang sa sulod. Mga higala. So, mani siya mga higala. To. It's the first one. Yan. Mani first download sa laptop. Niya ang ikadua, ang extra mani siya. Mga extra nga mga effects. Ug unsa pa. Yan mga higala. So mana siya. Og ano siyang instructions na diri kung di pa mo kabalo, kung gusto mo magbasa-basa para makabalo mo, so basahon ninyo ni. Yan, og maora ng unboxing for today mga higala. May naot ko nga makatabang po ninyo kung gusto man mo. So mga higala, dili ni siya sponsor mga higala. Ako ra ning i-share mga higala para makabalo po mo unsay mga sulod. So kung naa may plano, so nana may idea. So mani siya mga higala. Ora ni tanan. So mo na nga wala kay ko ka-edit mga higala kay kanang naguba lagi ako ang laptop niya. Na monitor niya, di ko ganahan sa monitor mo edit. Kay hasulan manggug ko. Arig taas. So ganahan man kong mag-edit sa sala ra sa manang ang akong i-edit is mga short. So mao ni siya mga higala. Nya ako ning i-try download niya kay mga higala og nanata sa laptop computer. So mani akong bago nya ato i-try og download ni dinhi sa DVD drive. Okay, so tang nato diri. It's hard to record. So, okay. Nabutang na din sa load. So,
Yan, mag-download na tayo. Sana gana siya. So, ito na. Ang DVD drive. Yan. So, click natin to. At saka, do you want to allow this app to make change to your device? Yes. Yan. At saka, mag-install na tayo. Ito, Power Director 21. So, the main programs. So, install. So, ang tagal to ma-install mga higala. Dahil 64 gigabytes. How much this 64 gigabytes? So, ito. Setup. Essential. 21 computer. Do you want to continue? Yep. So, sana mag-download siya at saka mag-open. Would you like to keep your personal settings? No. So, ayan. So, dito na tayo, creative design packs. So, ito, ang dami, oh. Yan. Have 5. My goodness. Okay, install natin to. First one. So, ito, browser, hindi lang yan, direct lang to da. So, license, agree, accept. So, i-install sa kon ni mga higala ha. Kay dugay man gud ni kay mahuman. Kay na ay 5 ka pack. Content pack premium 5. So, ang tagal to matapos. So, see you next time kapag matapos ako to sa pag-download lahat sa yan. Turn off muna. Almost na mahuman mga higala. 99%. So, yan. So, dalawa to mga higala. So, dalawa din ang ating download. So, yan. Launch natin. So, accept. So, ito what would you like to optimize GPU? Regulator.
So, ito na ang code mga higala sa product K niya mga higala. So, ibutang yung product K and then yun, ma-open na ang editor. So, ilagay muna ko to mga higala para ma-open natin ang editor. Okay? Tapos sa product key na lagay ninyo mga higala. So, ito na. Do you want to allow this app to make changes to your device? Yes. So, yan. You have to activate Cyberlink Power Director 21 Ultra. Click OK to begin using this program. Okay. Would you like to participate in Cyberlink product improvement program? No. Then close. Ano ba yan? Oh, download siya. Oh, ayan mga higala. Welcome to Power Direct. The number 1 choice for the video editors. So, ito na mga higala. Get started. You can add videos, photos, and audio files to the media room. Media room settings shows sample. Okay, show sample media in the project. Next, you can add media and effects to the track and arrange them on the timeline. Timeline track order settings, top down, upper track with overlay, lower track, button up, lower track. Well, okay. Next, you can preview the project you can create in the preview window. Is the resolution default? What else? Is the resolution default? Hide resolution full HD ultra. Okay, it's the resolution default. Next, click here to produce your project to save it as a video file. Done. And here you're all set. If you ever need help, tutorials and more. Okay, I got it. Oh, there's no mga higala is work. So ito ang editor mga higala. Ayan. So, ito media room. Ito ang video intro room. So, ito ang title room or text. Ito ang transition room. Ito ang effects room. Video overlay PIP project room. Particle room. So, ito ang particle room. Saka dito, audio mixing room. So, and more. So, yun mga higala. So, nandito pa ang media, color board, background music, sound, clip, my project. So, yan mga higala. So, yan. So, try natin kung mag-download ba ng video. Sa anong video? Try natin dito sa iba.
Birds. So, try natin to. If work. High definition video. Severlink Power Director detected that you are importing high definition 4K videos. Do you want to enable shadow files for all high resolution video to proceed up the editing process? Please note that the preview quality of the video may be lower once the shadow function is enabled, but the quality of the final video is not fixed. Try natin. No. It's work. Oh, it's work. Oh my goodness. What's this? Let's see. Oh, there you go. Look at that. My gala, edit now. Ayan, it's work mga higala. So, i-download muna ko tong extra pack dito mga higala. Ito, number 2. Ito, this to mga higala. So, it's work siya mga higala. Dahil nakabutang kasi dito is okay ang window 11. So, ito na mga higala. Pwede na akong mag-edit dito. So, download natin ang isang pack mga higala. Ang isang disk. So, ito. Okay. Dito. So, ito ang window 11 mga higala. Ang kanyang logo. What you call that, wallpaper. So, yan. Ito siya ang this one. Yan. First, ang unahin ninyo ang this one. Then, saka ang number 2. So, okay. So, ito ang this to mga higala. Yan. So, download na natin. Okay. Would you want to allow this app to make changes to your device? Okay, yes. Oh, mayroong dalawang essential dito. Essential pack. So, install natin ito. Extra content. Yan. Next, accept. Yan. Okay mga higala, babalik tayo kung matapos na to. So, yan mga higala, natapos na natin sa pag-download. Ayan. So, okay na mag-edit tayo dito mga higala. So, done na mga higala. Natapos na rin mga higala. Okay, i-jake na mga higala. Ayan. So, ayan. Tapos na mga higala. Okay, mga higala, that's it for today's video mga higala. I hope you enjoy it.
Mga higala, yan. Na-download na mga higala. Yan. So, that's it for now mga higala. If you enjoy it, don't forget to like, share, and subscribe. See you next time. Bye-bye.